niyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 10:39. An oras hatod sa Indokang. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ferrex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferrex B Complex Daily. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Welcome sa ang programa Aramon Yato ngayon pong Aldaw na ininin Lunes, Petsa 26 sa bulan kan Abril 2021. Ako po ang sanong lingkod, Mardela Daing Iba. Sabik sana, pero tiyan. Pero ba na magkatanggang alas 12, may pagkaot sa mga istorya. Kasarapay na po dyan siyempre ang bulos kan informasyon na magali sa luwas sa tagikan Mega Post Patrol. Pagkatapos na pangangalap ng mga istorya, tanganing may balangibog sa manuan, asin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Technical side, kasabay nga ito siyempre, Bunjing Tanay. Bantang yan man sa DCGB Social Media Department sa mga pag-iriba, sa yung IT, si Richard Astor. Bantang dyan sa Production Assistant Center, kasabay nga ito John Angel Mustaga. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay Erwin Gregorio. Primo, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Siraman kay Vice Mayor Ding Baldo. Yan, happy birthday pa tabi, Vice. Many returns of the day. At since iba pang nagsaselebrate ng birthday sa kanyan, happy birthday po. Sa mga nasa COVID ward, sa mga nagpa-positive, at saka sa mga kababayan niya to, keep on praying and stay safe, stay healthy. Sa mga kababayan to, magsunod po sa mga protocol, tangani pong dahil kita magkaigon ng problema. And then, syempre, duman po sa mga kababayan na to, ang mga minor de edad, bawal pa magpararuluwas. Kaya dyan lang po kita. Pagka na sa mga seniors natin, medyo bawal din magpararuluwas. Kaya dyan sana po kita nguna. Medyo duro-dipisil. Pero yan sa Ligas may 8. May 8 na naman mga tugang na nag-positive. Epekto kang contact tracing. Kaya duman po sa mga kababayan ta, ingat po kita, even to those areas na sabi ta nga ni dainin kaso,
dapat magpasiguro kita lalo kung magluluwas kita sa mga lugar na igwanin mga naglalakop na kaso. Tasagod sa ngunyan, mga tugang, talagang yaon pa po ang COVID-19. Although may bakuna, pero sabi kan DOH, di kita dapat magkampante because dahil nang hulugan na porque may bakuna na librido ka na. Di ba? So, ang kaipuhan, dumang kita sa pinakang primerong layer kang depensa. Face mask na tamang pagkasulog, takop an ngimot asin ang dungo, and once na yaon na yan nakasulog, dahil magparakapot sa pandok. Di ba? And then, kung maduwang ka sa luwas, mag-face shield, especially kung madumang ka sa kadakol ng mga tawong nag-aaragi, malunad ka sa pampublikong bihikulo, malaog ka sa mall, malaog ka sa grocery, umalaog ka sa mga supermarket, wear your face shield para maprotektahan ka, mga tugang, duman sa posibleng naglalasik na droplets na pwedeng makalaog sa imong lawas, asin magkaigwa ka ng COVID. And then, natural, yung paghanaw, hand washing is the best. Sabi nga ni Kayan, alternatibo lang yung alcohol at saka yung sanitizer. But the best thing to do is wash your hands with soap and clean water. Di ba? Pero duman sa mga nagpa-practice kayan, sana liquid na sabon na may pigpipindot. Dapat nga iba ko, kamot na nagpipindot sa bitis. So bitis ang nagpipindot. Tanganing masalod ka sa naduman, o kaya kung may automatic dispenser, pag salod mo, ka maluwas. Takong sabon, gabos ka muna karapot dyan, yung manggirara ang resulta. Di ba? O kaya, pasiguro kita, may mga practices po kita na medyo nagnegatibo so dating ka mga nag-ay, huwag na natin gawin yon. Ha? This time, dapat nakaukod na kita, tas sarong taon na, baga nag-anniversary na. Di ba? Kung may mga negatibo mga pangyayari ka ito, nagdirnonong kita, ngunyan magsurunod kita. Di ba? Ha? Kung may mga pigpasipara kita, mga protocols ka ito, this time, mga tugang, let's get serious para dyan. Para, sabi ta nga ni, kita ang primerong depensa, kita ang first frontliners na tunay. If we do not want COVID-19 to come into our house, dapat magpasiguro kita. Dahil pagtugutan. Di ba? Ini mga medical frontliners, sabi nga secondary sinda, di ba? Pag may ilang ka, sa kakapupunta. Pero kung yaon dyan, dahil pinalaog sa arong nindo, dahil pinalaog sa workplace nindo, dahil dadaraon sa ospital, dahil nga si kasun sa frontliners natin. Di ba? Kasi mas mahirap makipagsapalaran na, mayaw mga sa mga medical frontliners, may doktor, may nurse. Paano kung nagulpi ka, dahil ka nakabangon, pag mata mo, 6 feet below the ground ka na. Ingat po kita, ha? Pakiramdam lang po yan ni Papa Marta. Kami po nahirak duman sa mga kapamilya nato na nagkakaigwa, mga mapamilya na nagkakaigwa po nin positive COVID. Dahil hindi masabutan ko anong pagmati na sa hindi pong na-experiencehan sa pagkatakot, mga tugang what will happen to them, and then sa pagkatakot na what will happen to those people admitted, mga tugang sa ospital. Bueno, UN Sports Supersana nasa linya para po sa primero ng kada ka mga bareta nato. The flash is in the house. Partner, please come in. Yes, salamat po Partner Mar, magandang umaga at magandang umaga sa lahat ng mga tagapakinig. Napadaan ngayon ang DCGB News sa Partner Mar dito sa St. Raphael's Academy of Legazpi na kung saan pati ang St. Raphael nakiisa na rin sa paggawa ng community pantry. Uy, yung alma mater mo, ha? Mabigay sa mga nangangailangan. Ngayon, kakausap natin si Sister Principal, si Sister Mayna Agustilo, para ma-explain natin sa atin mga kababayan dito sa Legazpi Fortitec area, lalo na yung mga barangay na malapit dito sa school, para ma-explain kung ano ang mga dapat na gawin ng mga gusto pumunta rito at para maka-avail ng kanilang serbisyo. Well, in fact, Partner Mar, ang mga nandito, hindi lang mga grocery items, may facial drain, tapos may mga garments na pwedeng kunin ng mga nangangailangan. So, Sister, maganda po ngayon sa DCGB. Ano po ang objective natin dito po sa community pantry ng St. Raphael's Academy, community pantry? Si Partner Bar po nasa kabilang linya. Hello, sister. Good morning. sir. Good morning. Apa, good morning po. This is from St. Raphael Academy. We just want to po yung the little
here at school. And mga bigay po ito ng aming mga parents na willing to help us po. And of course, yung here, okay, there are so many poor in our surroundings. For them, especially during this time of pandemic po. So we really observe proper protocol, social distancing, and one after the other po. So yun lang po ang masasabi ko po with regards to our Raphaelites Community Pantry po, no? This is in coordination with the Arcores Pilipinas, okay? Because we belong to the Agustin Recollect family. And then this Arcores, this is founded by our Recollect fathers, okay, in Spain, and they do help us also in terms of our, what do you call this one? Yung ano po namin, yung mga ginagawa po namin for the poor po. Opo. Sister, sino ho ang mga magiging beneficiary niyang inyo pong community pantry? Actually po, hindi na nakilala po, no? Okay. Kasi kung dito po sa barangay po ay kilala po namin. And then, we notice po, sa amin. But din po, we really observe po proper protocol po, social distancing po at all times. Ayun. So, ano po yan? Hanggang kailan po ang inyong community pantry, sister? Depende po sa available po ng mga food staff po namin. Kasi kung meron po nagbibigay sa amin, ituloy po namin ito. Opo, yun. At totoo man yun. During the first day po, talaga, nanggaling po sa amin from our school fund po. Opo. As well as from the community of the center. And in the rest of the day, it will be pending po tulong po ng mga parents po namin, and then those who are generous to help us also at this game. Ayun. So, as the days goes by, mayroong mga dumarating. So, habang patuloy yan, nagpapatuloy ang pagdugtong-dugtong, diretso din naman yung community pantry natin. Yes po, sir. Ayun, opo. Okay. Good luck po, sister, at maraming salamat po sa pag-aruga sa ating mga kababayan. Okay. Thank you po. God bless po. God bless po. Okay. Salamat po, sister. So, yung Partner Mars, si Sister Marin Bustillo, ang putihin nating principal dito sa St. Raphael sa Academy. Matanong natin yung isa sa mga nag-avail ng pantry. Ito si Madam. Ma'am, taga sa katabi, Madam, taga San Roque. Akura no po sa imo, ma'am, nakakatabang ining community pantry po kan St. Raphael sa Academy. Ang pong bagay, ining nakatabang sa mo yung mga pobre na halos minsan dahil kami makaon, malisponer pa. Kaya, maski puro paraan, alas 7 pa kami digdi. Nag-abang-abang naman kami sa sabi namin na bibingan ni St. Raphael. Kaya, alas 7 pa, ano na kami. Ngayon, naulit pa lang kami. Or sa kapit naman kami din. Nakakuha naman po kami sa simbahan. Okay po, ma'am. So, ano po, ma'am, ang masasabi mo sa mga Agustinian Recollect Sisters sa Digday tapos sa marriage po kan St. Raphael? Ano po masasabi nito, Tatser? Salamat sa Indog Agustin sister na sa aking kaining tabang ni sa muya. Ngayon na aldaw na inisakit sa agas makapaginawa magamit sa muyang namamatian na pagti. Salamat po, ma'am. So, yan tabi, Partner Mar, taro sa mga digdi sa community pantry. So, kung naman yan, open man yan kung maski taga sa inka, basta ang igong nga itatao and then observe the protocol. Roger. Yan. Okay. Huwag magigit-gitan. Parang may naalala ka dyan, ha? Meron naman. It's nice to be back. Sabi nga niyan sa alma mater mo. Yeah, especially high school days yan. Kung gano'n kapasaway si Luis. Pinakainot na protection na pero siyempre medyo tamed ka dyan dahil Catholic school yan eh. Roger. Unlike sa amin, barangay high school kami. Pero Tian. Okay, sige. Roger, so yan tabi, Partner Mar, ang mga dagdag na istorya
Galing din to sa St. Raphael's Academy Incorporated. Ako po, si LBD. Thank you very much mga tugang. So kadakol, no? Salamaton sa mga kababayan niya to. Talagang ang mga Pilipino, iyo po yan ang ugali natin. Iba talagang Pilipino. Once na may pangailangan sa may talagang pagkakataon na makapagbigay, no matter kung gaano ang estado mo sa buhay, because may nakita tayo sa pantry, sa mga community pantries in different municipalities, maski pobre, nagtatao. Di ba? Arog sinda kayo to ka-inspired para makatabang na makasugpon kita kang pangaipo kan iba. Kaya we salute duman sa mga kababayan nato na maski na sa alanganin po ang sending estado sa buhay, they still can afford pa rin sila na magbigay dyan sa kahit konti, ilang pirasong mais o kung ano man, mga talong urano, piguwalat hindi dyan sa community pantry para lang mapakinabangan po kan iba. And I hope na yung gesture na yan is maging harang duman sa mga personang nag-aabuso man, nag-aprovechar kan sitwasyon. Sabi baga, magtao nin susog sa imong makakaya, asin magkua kan sa imong pangangaipo sana. Alright, dumang dito sa Banwang Sutil, Renz Luna nasa linya. Renz, good morning, please Ren. Yes, maray na agad abi Sir Maras, yan na maray na agad sa mga parantabay sa mga tugan niya nga mga bareta tinawan din daw sa giraray ni ARD Dr. Ferchito Abilino kan Department of Health na wara pa sa ngunya na detect ang seda ngayon sa mga panibagong variant ng COVID-19 digdi sa Kabikolan. Sa pinagigibong media dialogue niya na pagkaaga na kung sain digdi kay Dr. Ferchito Abilino nagpadara na ning sanggatos na sample ang Department of Health Bicol sa Metro Manila ka nakaaging Abril 14 tanganing aramon ko niguan ng panibagong variant na naggalaog digdi sa satong rehiyon. Pero sa ngunyan siguro digdi kay Dr. Ferchito Abilino na pinagahalat pa rin da ang resulta dahil ang pinagalaoman na ang resulta maluwas pagkatapos kitulo hanggang sa 4 na simana bago makumpirmar na iguan ang nakalaog na bagong variant digdi sa Rehiyon Bicol. Dagdag pa kanunang bida ng opisyal ang pinakalas na nai-record na variant ay ang P3 na hali digdi sa ron nag-uling overseas Filipino worker na hali dyan sa UK na taga Camarines Sur pero initabi sa dahil man nag-uli digdi sa Camsur kundi naka-quarantine dyan sa Metro Manila. So as of first time, Renz, sabi ni Dr. Ferchito Abilino na ang Bicol day pang nai-record ni not a single case ning new variant. Roger Tabi Sarmar. Na itong sudig din na mismo ito na find out ito duman sa Manila. Ito Manila ito. Ito nakauli sa Camarines Sur. Pero sa itong naundig din na pigtutubudan kan iba na baka may community transmission na dahil sa sigang paglakop, madalion maglakop, baka ngaya iguana. Roger. Sa 100 samples sa pinadara duman sa Genome Center, dahil pang naluwas na resulta. Wala pa Tabi Sarmar. Ayun, no? Ilan tatulo hanggang 4 na semana ang kailang kay kuha na halaton tanganing magluwas ang resulta sa nunambit ang eksaminasyon kung kita iguan ang nakalaog na panibagong variant adik sa Rehiyon Bicol asin nasaro lang ang siyerto sigurado na kung ano man ang COVID na nagkakalat digdi sa palibot pinag-assumer kan Department of Health na ini so dati sa mother pinaka-pinunan talakan COVID so native na COVID-19 na so native na COVID-19 talaga sabi sa Mar. Native ba? Yung pinagmulan talaga. Sa Kwan Mother Unit. Yung ali sa ali sa Wuhan, China. Roger. Okay, so pero dahil nangangalaga na porque dahil kayan, no dahil kita mag-iingat. Lalo kitang dapat mag-iingat dahil taaram kung anong klase yan. Roger tayo diba? sa Mar. Ay, malay nyo, hindi pa labas Hindi pa naluwas. 100 samples sa pinadala pero dahil pang naluwas. Na may mag-confirm nga kung negative man or positive wala pa. So mas lalong dapat kita mag-ingat. Roger Tabi Sarmar. Yun, Kaya pangapodan kan Department of Health tatay nga Dr. Ferchito Abilino na ARD ka na Department of Health sa gabos na lokal na gobyerno na mas higpitan pa ang pagpapautob kan safety health protocols
Unyan nagpapadagos pa ang pagtaas kang kaso ng COVID-19 digdi sa satuyang kapalibutan. Iyo. Yan tapos Sir Mar, at magdagdag na informasyon digdi sa luwas, live halidig sa Department of Health. Bicol, Renz Luna, DCGB. Thank you very much, friends. Maya-maya, baka may maidagdag ang mga kasama natin. Kung tira na ang Bicol region na naman, bagong kaso, ano ang breakdown niyan? Tira sa Albay, as in sa nagkapira pa mga areas. Mayroon bang recoveries at saka mayroong mga namatay? Mamaya po, pagbalik na sa Indo po, boss. Thank you sa primerong salvo. We'll be back after this. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulukan tayo asing kalintura, ang biogesic, matibay! Maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sumali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1,000,000 piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, mapalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Radyo Balagon Kaito.
DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 4 minutos makalihis na alas 11 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Gibo ni Satanas ang red tagging o tagging sa mga organizers ng community pantry sa nasyon. Iniyan tinawanin doon ni Novaliches Bishop Emeritus Ted Bacani sa red tagging as in profiling kontra sa mga nagkakaigwa ng community pantry sa panahon ng pandemya na may basihan sa Biblia. Sa ginibong pagpapakao ni Jesus sa sobra 5,000 katawo sa disyerto. Sa iyang sinabi, naggibo ni Satanas o kandemonyo na rauton asin pugulan an marahay nagibukan mahal na Diyos, siring sa magayo na kamauwotan kan community pantry na nagreserve o nagsiserving inspirasyon, tangani magkaigwanin sobra sa 350 pang mga community pantry sa ibang lugar. Yan ang pangalas 11 bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mstaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Alaksan FR, Ibuprofen, and Paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan, tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours. Laban sa amoy pawis. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na... Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? Wow! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Alright, mga dugang, balik po kita sa programa. Post mo yan, tay. Post mo yan, bro. Pray until something happens. Para po naman sa mga kababayan natin, ingat po kita. Marami ang,
marami ang ano yan, ang kakaigwa po nin helang, no? And sabi duman sa ano yan, dakol mo yan ang mga ano yan, naka-confine sa ospital. Mala ito so pigdonar na ano yan, ventilators medyo kulang. Okay. Sandali lang at sagutin ko lang ito. Ako. Okay, mali lang. Alright. Mga tugang, sabi ko sa bago, pirado anadugang sa Bicol. Pangyayari. Ano dahil nagbababa sa Sangatos Bunding? Kung na report, talo po dyan sa luwas. Paki-update kita sa babaeng walang pahinga. Hans Galaro. Basta ang aram ko, walo sa Ligaspi. Saro sa Pulangi. Yan. Hans, bis kami na Hans. Maray na aga, Sir Mar. Maray na aga sa mga paraan tabay. Uminabot naman sa 117 na total na bilang kan bagong kaso ng COVID-19 sa Kabikolan. Iningon niya na sinabi kan DOH Bicol kung saan Sam Kaini ang gikan sa probinsya ng Albay. Tama ka dyan, wala sa Legazpi City susugan sa konfirmasyon ni Alcalde Rosal Casubago at man sa Roman sa Banwaan kan Pulangi. Kasunod kayan, na kapag rehistro nin halangkaw na kaso ng COVID-19 ang Camarines Norte dahilan sa 45 na naidagdag na kaso niya sa nasambitan ng probinsya 14 kaini ang gikan sa Banwaan kan Daet. 11 ang sa Bosud, 8 sa Kapalonga, 6 sa Vinsons, 3 sa Labo, 2 sa Paracale, asin sa Jose Panganiban. Nagulpi man ng Kamnorte ngunyan. Nagpahingal, okay halawig, bilik lang yan. Oo, halos nasunod-sunod man. Yes. Sunod kayan, sigararay ang pinakalangkaw ang probinsya kan Camarines Sur, igwanin 17 na irehistro sa Sudad Canaga, 9 sa Bula, 6 sa Buhi, 4 sa Pili, 3 sa Iriga City, 2 sa San Jose at Sintig Sararo, ang Calabanga, Goa, Minalabak o Campo Asin Tinambak. Nakapagrehistro man mo niyan, nakatandoan is nin 5, 3 sa Bagabanok at Sintig Saro ang para sa Sinbirak, mantang 8 man ang nairehistro sa Islang Probinsya kan Masbate, Tigduruwa ang Aroroy, Batuan, Palana, sa Sintig Saro man ang Mandaon asin Mobo. Pero kaya, apat man ang nairehistro niya na okay akan nakalihis na daw sa probinsya man kan Sorsogon, kung sa induwa kay niyan sa Sorsogon City, asin Tigsaro, ang Gubat, asin Pilar. Iyon, So, ngunyan, pero kang dakol ang nairehistro ng kaso ng COVID-19 sa Kabikolan, asin particular na sa Camarines Norte, sa rupa na idagdag dumantabi, Sir Moore, na COVID-19 fatality, susug sa DOH Bicola. Siyentras na 32 man ang nairehistro ng recoveries, susug sa DOH Bicol, 2 kay ni sa Albay, 5 sa Camarines Norte, 18 sa Sorsogon, asin 7 sa Legazpi City. Okay. So sa ngunyan, Sir Mar, kung susumahon, nagabot na sa 7,452 ang total na kaso na i-record sa Kabikolan, po pa ka nakalihis na Marso 2020, asin sa ngunyan, halangkaw ang aktibong kaso dahilan sa 1,809 pa ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Rehiyon Bicol. Roger. Itabi Sir Mar, ang COVID-19 update, this is po yung kapalibutan, Hans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Mga tugang yan po tabi. Ang satuya na update sa COVID. Kaya po, duman sa mga kababayan nato, stay safe lang kita, Diyan lang muna tayo sa mga bahay natin. Kung hindi man kailangan, huwag lang munang lumabas, COVID is a dangerous thing. Sick with COVID no more. Kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Mag-iingat kita, ligtas kita. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada, kung pagkalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka nang hindi ka mahawa. Love your life, people! Stay ka lang muna sa bahay, sumunod ka lang, you'll never die. Yan! COVID
pag nahawa ka, kawawa ka, ang pamilya mo damay pa. Kaya huwag tayong pasaway, ha? O, ingat na lang po tabi sa mga kababayan natin. Hindi tayo nagsasawang magparumdom, maski may nagkakadarangit na, dahil mahal namin kayo. Bueno, lipat kita sa luwas. Partner Al Armayo na sa linya. Partner Al, maray na agad tabi o maray na udto na. Please come in. Yes, maray na udto na, partner. Mas mahigpit mo niyan ang mga pulis sa bulos kan traffic as in pagpasunod kan health protection kontra COVID kumpara kan mga tuminalikod na aldaw sa paglibot-libot kan DCGB News Digdi Salbay District pasiring sa may area kan Daraga sa may boundary ang naging sitwasyon partner talagang nakatalagtag ang mga police trainee para bantayan ang bulos kan traffic at the same time ipasunod ang health standard kontra COVID lalo na sa mga motorista. Haros kada kanto may mga pulis na nakatalagtag ini body-body and lalo din sa may area kan na BRT dates as in iba pang parte kan Legazpi Daraga na talagang naka-type uniform sinda siring man kan mga regular na pulis ini ugaring may mga bansa na sinda na nakabugtak ang police trainee. Ayun, ano yan? May pagbabago duman sa dating patakaran na ang pigsisita sa mga nakamotor sana, ano ngon yan? Pati sa mga private, pigsita naman? Dahil man actually, pigkuhan lang, remind sana, dahil man masyado pig-checkpoint sinda, kundi, kumbaga, may random. Reminder sana, naman sa mga motorista, suiba man kaya baga, na ibang motorista sa commuters, dahil man masyado minasunod, pero at least ko niyan, sa tabang ka ni mga pulis na ini, katalagtag ni Daraga Legazpi area, talagang pipaghiramdaman publiko na maggamit din face shield, kung face mask I should say, kung kinakaipuan face shield naman sa mga naglalaog sa mga establishmento di negosyo, kaya medyo talaga mariparo din sa palibot na medyo maigpit ko yan ang sitwasyon sa kampanya kontra COVID kumpara kan mga tuminalikod na aldaw, partner. Okay. Okay, yan pa ang sitwasyon gaya digri sa Albay District, Al Armayo, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Mga dugang ngayon po, mga doon natin mga istorya, mga pinagigibong niya itong kapulisan at pera duman sa... Ay, ang kapulisan may community pantry man, ha? Pero sa ibang lugar, food bank ang tawag nila. Di ba? At PNP Food Bank. Manito, Santo Domingo, nagrelibot niya. Duman sila sa barangay. Di ba? Iba man sa nagbigigibong sa Legazpi. Intay pwede Rotary. Di ba? So duman sa ibang mga munisipyo, kan nakaagi pang 2 aldaw, nakalihis na. Mga day, Friday pa eh. Nagpuonsinda kaya na paglibot man sa mga areas na mga barangay na sakop po ninda, daradara sa mga produkto jing, kiko tayo duman sa indang jeep, so sa indang patrol car, garabaga tindakan ang pahit, makwa ka duman saro-saro ka mo. Kaya, okay, so magayon po na mga practices yan. And then, siyempre, yan, pagparamdom na dapat magsunod sa health protocol. Arog po ka ng sitwasyon sa Bicol, kadakol paan mga nagkakaorlakitan and kadaklan mga tugang nasususog resulta kan contact tracing, no? Kadakol ang mga yan nasususog na dyan kababayan na nag-positive. Okay? So padagos po ang esforsos ka mga contact tracers natin. Nasa linya mga tugang si Ma'am Emily Bordado, kang Department of Agriculture. Ma'am Emily, good morning. Good morning. Apo, si News Manager Marco ito, kan DCGB. Ma'am, maki-update lang kami sa ginibo na pong lakdang kang DA Regional Office with regards to the tongro infestation dyan po sa 3rd District ang Albay. Tatapos pa lang actually kang meeting ni. Nagpaapot kasi ang kuyang director tungkol nga po dyan. Opo. Oo. Batay po
sa Aperas itong report na 122 hectares sa Limon. Kan last week pa, ibang reported din ang Pulangi na 300 plus na hectares. Alagad po hindi for pinapavalidate Mr. Hindi pong report na haliman po ini sa Pulangi. Opo. Tapos nag-order na po sa mo yung director na ang gabos na asistensya pwedeng ito dyan sa mga LGUs na may reported nga araw sa ini. Halimbawa itong power spray, pinapaano po ang samuyang mga nanonood sa opisina na mag-provide yung possibly si power spray, yang kung kaipan kung depende po sa level of security sa itong station. And saro pong hinilingan po inyong drone spraying. Ito po bagang ulit na gari-aeroplano. Opo. Mas effective po ito. So, saro po yan kan hiling na pwedeng libo na measure kung kaipuan talaga na mag-spray duman sa mga areas na severe ang kaso. Then, ano po ang sa rekomendado nga ni na itong mga areas na talagang severe na ang kaso, i-plow under na dahil po yung mga tanong nidang parol. Kung dahil na itong masalar, nga ni kung dahil na ini magpara-spread. Then, saan pa pong napag-urulayan duman na during the rating ng technical staff, ito nga ning community spraying, dapat ako lang kada saro o individual na para mag-spray. Dapat community spraying. Opo. Tapos kung kaipo, pahingalo na unang tanong si Paroy nyo niya na pwede iskip parang sa iyan po ang nagiging sa yung continuous planting na dahil ang pahingalo ang daga. Continuous po ang Naku. Then, naman sa among director na ma-order ang sa mga opisina kaya itong tiga-apod na startup varieties. Ito pong para po ma-break itong kang continuous na pagtanom kisa ng klaseng variety. Maano po yung mga startup varieties. Itong mga resistant sa tungro araw po tiga-apod na matatag line. May order po ang sa mga director na mag-order na kami sa iyan na yun ang gigawin parang reserve, seed reserve kasamuyang opisina na pwedeng itao po duman sa araw sa ining mga lugar na may nakang tungro. Opo. Ma'am Emily, yung tungro, di ba yan, nung green grasshopper yan? Ang tagadara po kayan, green leafhopper ang carrier. Ang virus po, itong tungro virus. Okay. Rhizome RT na pick up po, Rhizome virus. Ang virus po, may pamamaya na may pamang nakakagadang yan, virus na yan. Alagad ang kinokontrol tanong po, ini yung mga green leaf hopper, tayo po ang nagpapalakop sa iyan. Iyon, So yan po, may pwede kaya na kitang pang spray. Pero itong virus mismo, dahil na po ito maaro. Kaya may po kaya, to recommend pag ito lang nahiling saan i-plow under itandaga itong araw ka na mga infected then pahingaluan po ang compare kung actually pinipag dahil na masyado yung epekto pag na ang paro yan grabe po ang epekto kainin tungro duman sa mga Napumpasa na. Pala sa seedbed, sa vegetative state, sa early stage ng paroy. Iyon. Medyo lang kasi Opo, medyo lang kasi nakaalarma din aram tabaga na ang Libon, ang Pulangi, and ining OWAS area are ining considered as rice granary Canalbay. Iyo po. And sinda din po kadaklan po kay adyan po, pag-practice din kaya itong continuous nagtitreat na pain. And ayun nga ni po, base na report mo, yung continuous din ang iba continuous din ang paggamit ng the same variety. Kaya ayun na naman po nga ni po na ang
ipag-rotate ko yan, varietal rotation. Ayun, Yung mga pizza sa bandi dapat i-rotate na rin kasi Ayun. nag-develop ng resistance din ang ano. Opo. Pero may available na nabanhi ning paroy na mas resistant sa tungro. Ini nga ni pong matatag varieties na kahit paano makosta ka inis mag-order na sa mga director na magkuha sa ibang region sa daig kulang kita sa ining matatag varieties. Itong pag-recommend na nga actually medyo dahil sa sunod-sunod na taon naman ng pagtanom, itong N622 na yung gustong yung permit ko sa tanong mo yan, dali nag-develop na si resistance base po naman sa obserbasyon at yung pag-ada sa ining mga technical na naka po sa rice program. Ayun. So kailangang magbago ng magbago ng variety or dahil na magtanom ning paroy. Paingaluan sa daga. Diban sa itong sa areas na severe na po talaga ang kaso sa inyo. So grabe na. Magpahingalo, dahil man, pahingawan na po kaya bako itong continuous na iba kaya optimum ang gustong ma-attain, pakaanin sige dat na naman dahil pong kaya nga ni po ko sa kuyan o sa regular na taranuman usually po duwang na cropping sa yung conventional na pagtaranuman alagad nun yan iba man po na nagtitri-cropping sinda na nakakadagdag kaya lang ipo nagiging man ang nagde-develop si immunity sa mga virus and peste. Opo. So, ano pong advice na tabi iginalay Ma'am Emily sa mga farmers ta? Ano po? Ano po ang advice ta sa mga farmers, especially doon sa affected? Ito pong sa mga affected areas, kung early pa man siya na po, spirits, kung mga, usually po sa cluster mo na padikit-pikit na hiling tayo nag-yelo na ang dahon, gabuto na putulos yan, i-plow under o kaya po ito sa ibang lugar, talbong, pong dahil ito mag-spread. Tapos po itong palibitan dapat po hali yung mga duot. Dahil po nagralang kaong duot. Kaya po dyan ang mga green leaf hopper na siyang carrier kainitong virus. At the same time, ining green leaf hopper, taruman yan ka nakakadestroso kan aroy sa sinusupsukan ang mga ugbo pang dahon. So, doang balik ang green leaf hopper, sila mismo nagiging nag-support damage at the same time nagdadala ka ining virus na ining tungro. At the same time po, inaano ng mga paraoma na po itong magkakaraib na ng synchronous planting. Ito sarabay ang pagtaranom. Actually po, yan ang suginibo dyan sa Balangibang Pulanggisan. May taon man yan nagrabi tutungro. Kaya advisean po itong mga parauma na magsarabay sila pagtanom. Kundi po sarabay, igwang nagtasarok, igwang na nag-aani, igwang para sa vegetative stage, nakukompleto po ang life cycle sa mga insekto, ini mga peste. Sa available food, alagad po kung synchronous ang pagtaranom o agwat, bitin na naman ang agwat, kung gaya nabibreak po itong life cycle sa mga peste. Ayun, yung and pala. avoid na po itong continuous na paggamit isarong klaseng variety for halimbawa tulo ng taong, bali na cropping sa yan, yung permi ang gagamit. Saro man po yan na nagiging cause sa peste sa virus. Also po, pagpahingaluan man ang pagtanom. Follow po, may iga po yung nasalok period, pakaani, usually pinapahingaluan si mga 1 to 3 months. Kung dahil man po paingalo, yun na nga po yan, nagde-develop hali po itong nagde-develop ko immunity. Opo. Okay. Ma'am Emily, salamat po maray. Nakulaong pong bagay ini na nakauran mi kangunyan, tanganing mag-ianta sa mga farmers niya to dyan sa lugar na yan, sa bitangani, rice granary kang Albay. Ayun po. Salamat man tabi naman and maray na uto tayo sa imo at sa mga keripa mo dyan and lalong-lalo na sa mga naginanyog ng programa. Thank you very much po. Mga tugang Ma'am Emily Bordado, Department of Agriculture. Regional Office number 5.
Yung connection po kayo na follow-up tama ng po sa tungro. Yung pala di nga di, pag sige-sige pala ng tanong mo kang variety ito, nakaka-develop ng resistance ang ano? Ha? Kaya yung papat mo na may sarasangli ng ibang variety, ha? Pagkatapos dapat may hingalo man, ha? O yan, ngunyan, ang pigigibo is magtaon ng mga pesticide, kung pwede yung drone ang gagamiton, drone spraying, parang community spraying, tanganing sarabay, na pag luminayog ito, kabos itong mga naon duman na paroy na affected, masusumpit kan ito po na pesticide. Yung panggadan sa green leaf hopper. Yan. Na yan po ang nagpapakalat ng virus. Okay? Alright, mga tugang, standby lang po. We will be back oras niya to, mga tugang, 11:30 na, kanin paggaga. An oras hatod sa Indokang Nestogrow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestogrow. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ted Filon, a one-of-a-kind Filipino radio broadcast journalist, DJ, television news anchor, and former politician, is now one of the endorsers of our Mixed 10 Herbal Coffee. Ang kape mo ba'y tama? Baka nakakasama. Mag-Mix 10 Herbal Coffee na. Gawa mula sa piling natural na sangkap gaya ng natural coffee, corn coffee, spirulina powder, tongkat ali powder, fulvic mineral powder, cinnamon powder, turmeric powder, cocoa sugar, whole wheat germ powder, at mangosteen powder. Kaya gawing habit ang Mix 10. Gawa ng Doc Alternatibo. Call 0916-311-5480. Mabibili sa The Big Cart, Shopee, Lazada, Doc Alternatibo branches at mga piling butika at malls nationwide. Sa bawat bili ng Mix 10 Coffee Box, may libreng 10 Mix 10 Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Ang Doc Alternatibo, the Business Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Sa pulugan payasing kalintura, ang Biogesic, matibay! Maaasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Sa amoy ng pawis, huwag magtitiis. Mag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardela. Alright, balik po si Mardela. Dahil iba sa programa Out si Benjing, in si June from Poland. Namista ka kanina.
Alright, di ba po sa mga kababayan ta? Tungayin natin yung ilang mga message po nindo sa DCGB News Online Facebook page. Sabi ni Ramil Mape, shout out man po kay Irene Lolo ni Dia alias Julia Reyes. Advance happy birthday. May 2, 2021. Thanks, Sir Mar. Okay, thank you very much, Ramil. Ingat ka dyan, ha? Si Kanyenso Casey, pakibagtakan tabi idol, ang mga baan na nagpapara Birayahe Hali Manila, tayo ang nagpaparadara ki COVID igdi sa Bicol. Sabi ni Casey. Siriman si Marinad Tungay Sir Mar and si MJ Tria Ironimo, si Sir India 05. Hindi India ito. Tama, India 05. Good morning, sir. Keep safe. Yan. Okay, kayo din, ha? Keep safe din kayo din. Aram ko mga frontliners kayo, kaya ingat po tabi ikaw mo pirme. Okay? O bueno, mga tugang duman sa mga kababayan ta. Oy, good morning kay Mayor Herb B. Aguas, kang Aguas Farm. Presidente kan Albay Farm Tourism Operators Association of TOA. At saka sa mga pag-iriban niya na padagos na nagpupursigi na buhayon po ang turismo, mag-offer ng lugar na pwedeng madumanan ang mga kababayan niya to na mahiwas, makapag-isip-isip at saka makasagap ng preskong hangin at makakain ng preskong pagkain. Salamaton pong maray. At least yung mga naadit na kakaigwa po ning anxiety, as in kawara ning ano yan, pag-asa sa buhay, pag nakakaduman sa mga areas ng mga siring kaya nagiging maray po ang pagmati. And when they go back to their old routine, after a week of tedious hardship, sabi nga ni sa trabaho, nare-revive, ang tawag dyan, nare-recharge, and then magpadagos naman sa pong mga trabaho. Okay? Sir Mar, pira renta kang drone spray. Kung mag-drawing na lang, libre man ini na pwede mong i-avail sa DA, magsubli lang duman sa DA, no? At ngani na matawan po ni magkakanig kung action po yan, problemang yan. Okay? Bueno, duman po sa mga tabagan-tabay niya to, Papa Mar, kadakol ang naglalansar ng community pantry, makaugmahon man. Although may nagkakapiran na dahil nga nagsusunod kan patakaran sige ang brubilta. Huwag naman ng ganyan. Ayan. Sir Mar nga dapat mag-total lockdown ng Albay, tapos bantayan maray ang border. Dakol lang kakalusot. Yan ang mga tracking kan gulay, dapat yan pig-check tan iba na driver nagpapasakay ki pasahero sa tracking ninda. Taram na daiman pig-check. Yan po tabi talaga ang dapat na no. Anyway, kasubago kaorong baga ni BP Henry si Director Noida, ang chairman kan Bicol IATF, maururon da sinda sa aga para to karon mga bagay-bagay sana ma-address na po ining mga problema nganito. Nahihiling na kung ano sa mga depekto, di ba? May mga nagpapalunad mananggad na titarago sa likod kang gulayon. Ay mga kalukuhan kang mga kababayan ta. Pagkatapos mga ba na mga illegal, mga kolorom. So dapat yung interagency maggibo kang kada trabaho, di ba? Hindi yung kada best na may problema, tataktakan ta so pamayo kang Bicol IATF, hindi ganon. Concerted effort yan, di ba? Yaon sa mga line agencies, may kanya-kanyang functions nila, may kanya-kanyang rota. Halimbawa, yung PNP para sa peace and order, di ba? Tsaka implementation ka mga ipinagpapautob na batas, di ba? Mga regulations. Pagkatapos yan, yung sa LTO and LTFRB, sana maging aktibado kita kayan kung paanong kasurusog tayo ng mga nagpapara-illegal na yan, and then give them mga tugang yung punishment na talagang susug sa batas, as in tanganing day magpara-oro-otro. Takon sa bakla ang sa tuyang approach kayan na pag asika ako ya pagsadul sa mga yan, wayo mang giraray. Balik-balik sana. Di ba? Balik-balik sana nga dilin siya pa.
Kundi, nabubugtak po kita ng mga kababayan ta. Because, sabi ta nga ni, kaya naghihigpit, aram ninda na nag-lockdown sa ibang lugar, sa Manila and then sa nearby provinces. Tendency of our kababayan is to go home. Diba? Aram ninda na pag nag-lockdown, day ka makairo, day ka nga nabuhay, saan ka makit-kit kipagkakan. So, I'd rather niya go home, kaya tado man niya sa probinsya, makaagad-agad ka lamang, makatanong-tanong, makaagad-agad ka lamang kaysa ngayon. Kaya lang, kung may bitbit kang COVID, yan ang problema. Di ba? Di ba? Ayan, kaya abo nang mag-lockdown mga tugang ka mga kababayan nato mga officials because unang-una, mapiperwisyo ka, boss. Di ba? Pag naperwisyo ka, boss, ang sunod na mahagad ng ayuda. Dahil mandang iayuda na. Di ba? Dipisil. Kaya ang pinaka-the best ang depensa is dito pagtugutan na maulakitan kita. Yung pinaka is mag-physical distancing ka. Ilinganin do. Kami, sabi ni Father Momoy, nga ngayon nakahiling ka na kiagta. Diyan, kahiling ka na kiagta na COVID. Di ba? O yan nga ning nagralakaw-lakaw dyan ng mga buwa-buwa na bigla para tiriranin. Dahil man ako COVID na eh. Paano? Dahil man na nagrarani. Natamay maisog na narani sa indo dyan. O dahil man narani. Sinda, digdudurulagan sila katawo. So kung sabihin dyan, kunyang ka naman sa area na diit ang tawo, diit ang mga nagralabara sa iba sa dyan, ligtas ka. Bagaw, yan. Ang sabi ninda, mga tugang na mga sabi, mapamar, gusto mo nga sabihin, magsarakat kita sa bulod. Buwa man ayan. Ang mga itiri po, ang mga itiri po sa mga pier, sabi na, dapat take out lang ang pagkaon or deliver lang sa mga stranded trucks. Dapat arugan talaga. Sa mga area sa Siringan, dapat darakulong baga, na yung magparalin niya, take out sana. Drive-thru pa. Dahil nang magpakaon ngita. Total, ang pagkaon baga sa karinderya is 30%. 30% din lang baga. Dahil dapat magdakol, magsurosuan dyan. Okay? Tangani po na, makalikay kita sa mana katibaadan. Tayo na po yan ang pinaka, nyan. Dahil pa po ning siguradong bulong. Dahil taman sigurado kung rin kita mabakunahan. And then pag nabakunahan kita, dito pa man aram kung pirang bulan iyan ma-stay sa tuya at kung talagang dahil na kita madadali. Sabi ka mga doktor kanyan, pwede kang maulakitan pamanggiraray, it is not an assurance na kung bakunado ka, dahil ka na maulakitan. But, ang medyo mariraysa na, kung tamaan ka man, dahil ka magulpi. Dahil ka maabot naman sa punto na maging severe or critical ang kamugtakan mo. Pero, ma-achieve mo lang yan kung mananatili kang healthy. Diba? Kaya bagay ko paluwas sa mga may comorbidity, sa may hilang. Dahil ko paluwas ta. Yung ano yan ang peligro. Diba? Ngunyan pati, inda kung ano na nangyari sa pig-obserbaran na 2-year-old yun. 2-year-old. Na naulakitan, mga tugang, kansarong nagpositibo sa kapamilya ninda. Imagine the ordeal na agyaman kang 2-year-old, di ka mo na irakaan. Kaya, wag nang magparado ng dunong. Kung ikaw kitang kaibanan sa harong na gurang, kung ikaw kitang kaibanan sa harong na aki pa, ikaw kitang kaibanan sa harong mga tugang na may helang, dapat kita mismo, on our own, magpasiguro kita. Bawa sana sa buhay tang isipon ta, kundi pati sa tuyang kapamilya na may kaninan. Na baka sa kasutilan ta, sa kadunungan ta, nalingawan tang mag-face shield, mag-face mask, maghanaw, dahil kita magsangli tulos pag nagabot sa arong, sigang pagkipag-party ta, sigang pagkipag-dingki lang, pag-inuman ta, baka abot sa panahon lugbog ta sa alanganin sa pag-iribot ta sa arong. Sana wag naman ganon. Yan dapat ang isipon ta. Ang paramount objective nato is daing makalaog sa harong, daing maulakitan, di ba? Tayo po yan ang nagiging minsan sa excitement,
nagkakarilingawan na. Kaya baka pindiskaris nga sa harandaan, iwasan ang unang harandaan. Pag may harandaan, siyempre natural yun, mahali ng face mask. Maray kung ang style, so arog kan style, na pagkaraunan, galit-galit muna. Dahil yung istoryahan, talagang focus sa karakanan. Mga biyayro baya, madali, karakanan, anong gusto yan ng mga pirming on the go, pag tukaw sa lamisa, kinagman dyan, tira, dahil revokan, galit-galit muna. Tapos layas na. Ayan, iba na ba nagkakarasi ka ng istoryahan? Ay, naku, yun ang problema. Kaya, paiwasan yung kan mga eksperto Kasaruyan sa nakaka-transfer pa, nakakapadakol. Kaya, yan po tabi, mga reminders po yan because sabi tangan, di kita mapundo na magpasabot sa mga kababayan dahil sa sadit na paaging yan, at least may mga nagkakapira pong nagdadangog na maiisip nila sa kapamilya nila, ay oo nga pala. Di ba? Kaya punta mag-ingat, difficile. First, difficile pag may naghihilang sa laog kang harong. Lalo kung COVID pa, di pa na dyan. Maisip ka kung ano nang mangyari. Baka yun na ang the last time na maghihilingan ka mo. May mga dapat na isipon Okay? So, duman sa mga kababayan nga hindi yan sermon, paalala lang. Magpangarad to, magkaraon po ng taning tama, magkaraon po ng tultol. At then, maglinig po sa palibot. Ngayon po, Earth Day, o Earth Month, di ba? Earth Day kan 22, pero ang bilog na Abril is deklarado as World Health Month, di ba? So, duman sa mga kababayan nga digdi sa Legazpi, sa tuyang pong palibot, sa bilog na Pilipinas, yan, ang problema natin is how to get rid mga tunga of plastics, of residuals, na sabi nga ni kayan, na kaano na iyuan mi na gadan kan sa tuyang pong palibot. Talagang grabe kita sa waste. Kan kaurong ko si Buboy na kanyo, si Sir Buboy, ang pamayo kang OCNR sa Legazpi. Aram mo dyan, 40 tons to 50 tons a day ang pigakot na basura sa Legazpi. And 10% of that, mga tugang yan, so nabubulo. So biodegradable, 10% sana. Yan, so pigigibon ng abono dyan. Maray nga tayo, ng teknolohiyang nakuha si Mayor Rosal, may puproseso dyan ngunyan sa bangkiruhan. Pagkatapos nakwaon sa mga halibagay sa merkado, at sa mga nalalapa, gigiling yan dumang gipino. Pagkagiling nga gipino, dadaroon duman sa itong fermentation plant. Sisir ni anduman. Tapos pigaluan na kan chicken dong, pigaluan ki ipa, rice hull, pigaluan. Tapos pigpiperment duman. May guanang dakula duman na nasa mga 200 sacks na ganitong ready na for distribution para sa sa pang-abono lamang sa mga paratanom dakulang bagay, di ba? So ito yung nabubulok na proseso, di ba? Kasi tarapot sa konsensahin. Unin ng unyan sa problema, ito 10% sana, so 40%, 90% kang basura na pigahakot or aldaw, residuals, igwa kang halimbawa, may makuha ka naman sa mga plastics, mga recyclables mo, pwede pong ilagsiblag mo na, pero may natatada talaga. Iyo to dyan sa piglulubong duman sa cell. Yung so kalot baga na may happy na plastic, na kada bes na pigkag mo ito duman, tatambunan mo kidaga. Iyo yan, ang proseso. Igwa nang napano, duman. So cell tugar ito, napano na. May mga tubo na nga may mga tanom na, may mga turubo na duman ng mga kahoy. Okay. Kanag duman kami sa Ewa Beso, inapot ko man si Sir na Rene Santillan, ara mo dyan iyuman, ang pikukulikta ninda, siring man kayo kadakol. Ano nang gibon ngaya? Yan, mga tugang ang satuyang abangan. Because sabi ko ay kansendo ka makakaging si Mana, there is one man in India, sarong Professor John, na nakaisip na ang plastic
na mga residuals na yan, iproseso. Asin isalak mga tugang sa asfalto. In India today, may mga tinampo na duman, mga tugang, na gibo sa plastic. Gibo sa tinampo na ang asfalto o yung tinaluan ng bitumen, yung pambinding bagayan, na color itom, ang sabi, mas maray data, primero ang asfalto baga, gibo sa petrolyo. Yan yung ati kang kunyan ati kang paggibo kang petrolyo. Ngunyan, yan, plastic, bako na mauras. Ano ako na yung alnas? Dahil man nga, yun ang yung tigigiribo. May nagkakapira ng mga lugar na tig-modernize na dyan. Duman sa India, garo asphalt overlay pa sa India. Pero may nailing ako, Switzerland garo ito, ginibo ng black na may lagang pakitubo sa iraraw. Mangyari, plastic lang yan pero naproseso ninda. Marami tayong kwentong plastic. Makatuwang sa mga susunod na araw. Standby po kayo dyan. Abangan po nindo yan. Dahil, di kita nag-aaram, kita tapok siya na kitang tapok. Pero sa ibang bansa, sa mga abantidong nasyon, pigproseso na dyan. Aiming for the zero waste. Pag-abot ninda, yung mananggan baga. So, fertilizer mo, at sa mga nalalapa, pigibong fertilizer, the zero waste na susana. Wala na. Okay? So, yun yung residual, mga plastic, na pigtatarapok takong sa isa, minadaruman sa dagat, nakakagadan sa sira, nakakaudong sa mga may problema kita. Baka ngayon umabot sa punto na by 2050, kung dahil ngayon sa resolver ang problema sa plastic, mabot ang panahon dyan na ang kadagatan mas dakol pa ang plastic kaysa sa sira. Gusto nyo dukaan. Di ba? Takita pa, lalo sa Pilipinas, na nakalawag ito naman sa plastic economy. Ano yun? Yung gabus baga na produkto, pinasadit, kinarag sa sasyay. Tanganing mabadaling ibenta. Mabakal tulos. Unlike before nakabukta ka sa darakulang container, mabakal ka ning bultuhan. Pero dito ang basura. Ngun yan, shampoo, sabon, na dati nakabalot sa kahon, ngunyan plastic na. Pinasadit pa. Susaro sa nangyayon gamit. Di ba? Makatapos kami sa inang dalagang ay, kung ako sakali, wala yun ang problema natin dyan. Di ba? So mga candies, dati, yung mga problema natin, yung mga candy lang. Ngunyan po yun ang pasadit. Plastic economy, only in the Philippines. Di ba? So may nagbabalo kan mga nakaagi dyan sa Quezon City, na ito bagang madara ka kilaugan mo dyan, mabakal kang lana, kaya ka man tatawang ki plastic, nalaugan mo, magdara ka. Kaya papalis duman. Ano ka ito kung pigigibo kang mga panahon baga? Na ilang mo, dibumba ang gas, dibumba ang lana. Na pag mabakal ka, magdara kang buti, pirangot saba. Tawang ka ito. Ingon yan dahil na nakakilo na, nasa plastic na. O yun, ang mga nagkakapira po. So, sa mga masunod pong panaal daw, wait for more stories, manungod po kayan. Tanganin makatabang kita kung papaano na mapapagyan tangga. Ba't nabigapasan kan Mother Earth? Tigilan po yan sa aramon niya to. Alright, send po ka boss, mga dugang. It's time for me to part. Maraming sa pagantabay this Monday. Keep safe po tabis. Baka na po ni June Napolis at saka ni Bunjing Tanay, kabilog ng Mega Force Patrol, ni Richard Astor sa DCGB News Online Facebook page. Ako po si Mardila Daingiba. Thank you and God bless. Bye-bye. And here's our people's champ, Manny Pacquiao.